What's up mga kagunting? Dito na naman po tayo sa ating bagong tutorial. Tinatawag na fresh haircut for kids. Easy steps to follow. Yun lang guys. Ang unang steps natin guys ay cleaver with 1.5 guard. Straight motion lang guys. Pataas. Magkabilang gilid. With number 1 guard, ganun din yung procedure. Straight lang siya para straight yung buhok mamaya. So shout out ulit sa mga tropa nating barbero na sina Boss Sampits, The Hobby Barber, Boss Gary Muya, Boss Henry Macrol, shout out sa iyo boss. Mga yan, Boss Ronnie, shout out sa inyo mga boss. So no guard, half open, kalahati lang yung lever guys para panipisin yung baba ng ulo. Let's do this mga kagunting. Salamat sa panonood, sana panuorin hanggang dulo. Asahan ko po yan guys. Support sa channel natin. Mabuhay. Thank you. So gamit yung trimmer natin, yung ginamit ko para i-zero yung sa baba, para mas sagad siya. Hindi siya faded cut, haircut, zero lang siya. Gamit natin yung 0.5 guard natin para detail, tanggalin yung mga natitirang dark line, dark spots, dark areas. So salamat kagunting. Medyo sinisipon tayo ngayon kaya ganito yung boses ko. At sa panonood, please like po, like. So dito na tayo sa pagbabawas yung bulk area para i-straight palalo yung sa gilid-gilid. Tanggal natin yung mga excess sa mga gilid. So dito na tayo sa taas guys. Babawas na tayo sa taas, masyadong mahaba kaya binawasan natin ng konti.
Malapit na sa katotohanan. Lalagyan na natin ng hair wax para tignan ng bata. Pag bata kasi yung ginugupitan, mas gusto nila nilalagyan ng mga pampakintab, gano'n. Yung inaayos nila. Suki na rin natin mga yan eh. Hanggang pagtanda nila, sila na rin yung magiging suki natin. So ito na yung finished product natin, guys. Simple haircut lang sa mga bata. Huwag kalimutang i-like po yung video na to. Like po, please. Don't forget to subscribe. Salamat. Peace mga kagunting.